Hello mga ka-showboy, gagawa naman tayo ng video. Kailangan natin ngayon nail cutter, sima, nylon. Yan, gagawa tayo ng kitang. Yan tawag din. Turuan ko ngayon kung paano magtali nito. Ito lang yan guys. Una, ito, tatang mo ganyan. Iikot nyo siya. Iikot guys. Tapos itong buo iikutin natin siya ngayon dito. Diba? Yan. Papasok, ikot papasok 5 beses. Tapos natin siya ikutin, hihilahin na natin ito ngayon. So, kita nyo naman, matibay na to. Kailangan na natin putulin itong sa dulo. Ayan siya. Saka natin yung bubuk na dito sa may gitna para hindi masyadong mahaba. Ayan. Okay, ito na ang finish. Sima ng kitang. Panghuli ng isda ito mga kasyokoy. Papakita ko sa inyo bukas kung paano siya makakahuli, kung paano gagawin. Actually kailangan pa natin ng mahabang nylon, siguro isang rolyo. Doon natin siya isasabit. So ito na mga kasyokoy ang mga finish natin. Marami na tayong nagawa. Isasabit natin ito sa isang rolyong nylon. Bukas ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin. Kahapon tapos na tayong gumawa ng sima o paglalagay ng nylon sa sima para maging kawil. Ngayon naman susukatin natin yung nylon para malaman natin kung gaano kalayo ang distansya nila. Hello, good morning mga kasyokoy. Aga natin bumaba ngayon sa dagat. Yan. Medyo maulap, makulimlim. Yung araw pala mga kasyokoy ay gagawin niya, tutuloy natin yung content sa kitang. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano siya nagawa, paano siya bumang, ano mga pain niya. So, sana magustuhan niyo mga kasyokoy. Yan, medyo masama panahon mga kasyokoy. Medyo mahangin, pero okay lang yan. Kasi hindi naman malakas, kayang-kaya pa rin naman ng ating Ferrari. Ferrari, kasi okay. Ferrari pangka. Hindi naman siya ganong maalon, kayang-kaya naman. Ayan nga mga kasyokoy, punta tayo ngayon sa sa kabilang isla. Pupunta tayo doon para mamili ng mga pamain. Hipon ang pamain natin. Pampain pa lang, talaga namang masarap na. Ano pa kaya mahuhuli natin, di lalo mas masarap, di ba? Mga kasyokoy, yan, tabayanan nyo lang. Ayan na mga kasyokoy, nakabili na tayo ng hipon, pampain. Tingnan nyo naman, ang dami. Pampain. Yan, kaya
lang medyo maalon. Nakakatakot yata sa gitna. Sana makarami tayo mga kasyokoy. So tayo lang. Ayan na mga kasyokoy. Nilagay na natin itong ating bato o bigat. Tapos nilagay na rin natin itong ating mga sima. Ayan. Sura nyo. Ayan. Ayan. Sabi. Ayan. May isang roll na ano, isang roll na nylon ginamit natin. Ewan ko ilang sima yan na ilang sima yan na gamit natin diyan. Basta tatlong dip ang pagitan mga kasyokoy. So yan, ready na tayo magbaba. Papainan ko na lang. Kaya tara na. Ayan na guys, sisimulan na natin ang ating project. Lalagyan muna tayo ng pain. Dalawa kasi medyo malalim. Tapos ihulog na natin itong ating mabigat. Ayan. Kasama yung isang pain. Kasama rin ito. Wait. Anong nangyari? Buhol-buhol. Buhol mga chokoy. Mas maganda pala mga kasyokoy pag ganitong maalon. Ayan. Pag ganitong maalon mas maganda nga. Kasi hindi na natin kailangan magsagwan. Baba lang ng baba. Ayan. Susunod na lang tayo sa agos. Diba? Ayan. Sunod sa agos ba? Ayos no? Sarap na. Jumping salad. Buhay pa mga kasyokoy. Sana marami tayong mahuli mga kasyokoy. Kala ko hindi na kailangan. Kailangan pa rin pala. Nanonood na sa atin mga kasyokoy. Parang nagtatapos siya. Yung pa yung ginagawa natin. Kasi okay, yan kaya gusto mahuli natin. Guys, angatin na natin. Sana may huli. Bigat ah. Sana marami. Bigat eh. Pabigat lang pala guys. Yan ang pain. Mukhang may mahuli tayo dito. Mga kasyokoy. Huli yata. Ganda. Wow.
bigat. Bigat. Ayos yun ah. Relax ka lang dyan, Ingat. Magkakabuhol-buhol itong ating kitang eh. Inuubos lang ang ating pain, mga kasyokoy. Maganda pala dito kasi okay, nagkasama ka, sasagwan. Hirap hatakin. Naubos ang ating pain. Mga nanlaban. Tang. Diba? Practice lang yun. Hindi pa yun ang official. Bago lahat, shoutout muna tayo mga kasyokoy. Shoutout kay Master Kalawin. Shoutout sa'yo. Sa gayon, Chris Endong siguro from Tungdol. Kay Sir Feliciano Salay, shoutout po. Kay Mr. Nards Ritenyo, shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Ami Valdez at kay Sir Hilbert Cachom ng Anda na taga Malasikina daw. Shoutout po sa inyo lahat, sir, ma'am. Thank you po sa solid na support ninyo.